이번 전시를 준비하면서 형의 시선을 따라 Exhibition na tayo. Ano ba? Dili sa vlog din ako. Naman tayo ka lang. Watching some series ko. 형이 의아를 얼마나 좋아하는지 Ma, nariya to bang? Daron ba to, bro? Then, natay hindi niya siya gamit-gamiton sa inyong mga bukas. Static. Pang aesthetic. Ibutan din sa ilong. Ano ba ni? Para sa, di ba na ako sa mga para naman siya sa guspad o sa tripod ba yun? Ma, nariya to bang ma? Bukod sa isulod na ma. So have here betadine. Ma'am, why is that so dying? Ma'am, tagpila na. And What time? of course, Oh my God! Ma, bukod sa isulod. Ma, bukod sa isulod na ma. okay, natay biogen. And dynamite. Pagka S. Pero may gyapon pero lumutil. Wow! Ako ba dahil? Then, si Terezy. Uy, dara ko. I-ring na ninyo ang bell. Ma'am, hi sa ma'am. Ma'am, tanan pa din ha makagamit. Yes, tanan. Pero, si Dana ra ang naay of Wow! Ang ma'am, bubak. kay anong si Dana ra kay para ma-maintain ang arrangement at ang ating maguba. Wow! Ukap-ukap, ang iyong mga kamot, criminal pero yung mga kamot. Ma'am, ano to ma'am? Siya tanan, pila to dahil 700. Wow! So, bayarin na natin ang fines, aron marifanan ako. Wow! Ma'am, next school year ma'am. In-grade 10 na mo. Outro sa ma'am. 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 Hi Alexa. Hi Day. Dahil dapat may luha. Pag kami hoy hapit ng oras, hindi tayo pera. 20 seconds. Kuha sa dito pa na. Nanibalik. Public mo. Hi Dante. Hi sa. Uy. Kita na jud ka. Hi Karen. Hi San. Uy.
Hi, Casimir. Plus, Get out my face. Customer, wala na, day. Hurot ng 20 seconds. Why do you film me? I hate you. film din eh. Ano ni film? Sige, pagyaw, hindi nga bayaran. Unsa biya? Ng customer. Uy, biyo. Hindi na siya. Balik ka, biya, balik ka. Uy, pareha lagi mo agtang biya. Mark! Mark! 50 na dahil mong gibayad, Mark. Biya, ibalik ba, biya ba? Mark, ano si Donna? 50 na Wala ko kwarta eh. 45, very good. Sigurado kong 5. Wow, 100. Hi, Mark. Mark, 50 to. ka-clear skin ba? Kaloy, Mark. Bakit pa ni ko mag-birthday mo girota? 100. Masang Mark. Uy, vlog ganin ako, a day in my life. Sorry.